Busing! Ay, ano na, Noy? Ay, yan. Kasubago pa o kilakaw. Naglakaw ka? Ay, boss. Paghanap ko digdi. May airport. Airport? Landingan kay aeroplano? Aeroplano. Tama pa Manila ka. Ay, hindi biyang gapo. Gali masirawong kanunoy na baramadon. Mag-anulig sa bulod kan airport. Airport kang kadangagan. An urag. May bula. Saan ka pa di basketball? Tulak ini boy, tulak. Tulakan? Dahil mo pagpakiaraman ang tulako ha. Kung muya mo, pumabutog ka ng gitulak. Wala! Ha? Makaong kita sa choking. Pasahin digday. Choking? Oo. Ipunaw na ako. Nena niya man ang mga naisipan mo. Bulol! Choking kaligdi o. Hud sa masaguso, makastan mo lang dap! Ninong, Ay, isa sultiro na so. namamas ko po, Ninong. Merry Christmas. Ay, ang problema. Dahil ako sa emong ikatao. What? Ikatao? Dahil akong ikatao sa emong ngunyan. Oy. Iyan ang problema sa imo, Ninong. Pira na akong taon sa kinaban. Pagkaulpot ko tinig sa kinaban na ninipiso dahil pa lamang ako sa parali sa imo. Isos, nakakuriputan mo. Nipiso! Nagdarapa ko ta ako kibagaw. Dawa ko ta lamang sinsilyo. Ikukusulaban mo na pala na ako na oy. So damdamin ko sa natabi bilang inaanak mo, Ninong. Merry Christmas na sa nanay. Marasa pasigang bisako. Nipiso, wara. Daing-datang, Ninong. Isan uragon dyan. Oh, yan, kulog kilawas. Na, uragon kami. May maribukon. Ano ba? Uragon kami nga, tayaong kamampalan. Wala ka pa, bungagin ka to. Naghanap ka kayutan? Kasubakon pa nga, dahil may nag-aaginig de. What? Dahil matakitaman sa naligyan tawa. Tagasayin ka tayo, boss. Hindi, boss. Sa mauraro. Maura, no? Sige, tamali din naman ako sa barangay Madahat. Malahat. Magluway-luway kasi na. Muna kumakayot ang dahil pala. Boss? Ano na naman? Ariyo pa tayo di boss ang Las Vegas? Ay, di ano, yaong ka sa Bakakay. Amerika ito. Ang Las Vegas sa pagtataramong, ma-aeroplano ka pa. Ano Iba man ang boss. Sarong litsina sa nakaya boss naman sa isap na ako. What? Las Vegas. Bakit igwa ka lang tayo boss yun ang bagas? Kulang na kayo ito. Duwang taka ng pigsap na ako. Pakarayon mo kayo ang pagtaramo. Las Vegas na pala. Las ng bagas. Oh. Nadali mo ako, boy. Ito na rin, man akong bagas. Gaya ka dyan? Ako sa imo. Alamang. Ano sa Chinese ang batag? Chinese Latindan. Inurag. Sir, Yes. ano sa Chinese ang dakula ang mata? Burarat. Boss! Yes. Ano sa Japan ang bitsin? Aji na mo to.